Hello everyone! Long time no video, I know. Tama, palabas ako ngayon ng bahay and sobrang init ng panahon. So, naisip ko na gumamit ng sunscreen. So, merong binigay sa akin ang Lux Organics na sunscreen. And ito yung kanilang Aqua Daily Sunscreen Broad Spectrum with Aloe Vera, Centella Asiatica, and hindi ko alam kung ano yung mga yun. So, ayan siya. Ito yung itsura niya, guys. Sa palagay ko, ito ay ini-spray dahil ganito yung itsura niya. Ayan siya. So, ayun. Nakalagay dito, lightweight, non-greasy, no white cast. So, ngayon, itatry ko siya nang walang makeup, nang wala akong suot na makeup. Titignan ko kung ano mangyayari sa face ko, kung tutubuan ba ako ng mas madaming pimples dahil, ayan, nagbe-breakout po ako. Hindi ko maintindihan kung bakit. Nakalagay dito na alcohol-free, paraben-free, and cruelty-free. So, hindi ko nababasahin pa yung iba ditong information. So, buksan na natin to. Ayan, sobrang init, guys. And summer na. Dito sa amin, paiba-iba ang weather. Pag minsan na ulan, pag minsan sobrang init. So, yun. Kamusta na kayo? Ako, ito. Sobrang busy sa trabaho. Wala na akong time mag-film. Ay! Hindi siya hindi siya spray. Ganito siya. It's a scam. So, ang gagawin ko ay bukas ko nalang siya gagamitin dahil nagmamadali ako. And feeling ko hindi malinis yung kamay ko ngayon. So, I'm sorry. Ayun, kailangan ko siyang gamitin ng daliri ko or ng kamay ko. So, bukas gamitin ko siya bago ako umalis ng bahay. Okay? Okay, so after 2 days, ngayon lang tayo ulit makakapag-review. Ay, ngayon ko lang siya matatry pala, yung ating Lux Organics. SPF 50 plus PA 3 stars. Social. Meron siyang UVA tsaka UVB protection. So, ito yung itsura niya, guys. Ayan. Yung presyo nito, ilalagay ko na lang sa description box. Kasi hindi ko alam. Tatanungin ko pa dun sa nagbigay sa akin. So, nakalagay dito na lightweight, non-greasy, and no white cast. So, ang gagawin ko ngayon, ay gagamitin ko siya ng walang makeup. Tapos, kinabukasan or kung kailan man ako magkakaroon ulit ng lakad, magbe-makeup ako, tapos underneath nung makeup, mag-a-apply tayo nitong sunscreen na to. And nakalagay dito na alcohol-free, paraben-free, and cruelty-free. So, akala ko ini-spray siya, kagaya nung sa nauna kong clip, pero hindi pala siya ini-spray. Para siyang serum yata. Hindi ko pa siya gagamit, guys. Wala naman nakalagay dito na isi-shake siya. Basta nakalagay dito na yun lang. Ilalagay lang sa face gamit yung kamay. Wala naman siyang scent. And ito yung itsura niya, guys. Yan. Ganun yung itsura niya. Medyo yellowish siya. Tapos medyo thick yung formula niya. Sana wag akong magkaroon ng pimples. Kasi usually, pag ako ay naglalagay ng sunscreen, nagkakaroon ako ng pimples. So, pwede daw tayo mag-reapply throughout the day para kasi hindi naman talaga siya pang 24 hours na na protection. So, kailangan mong mag-reapply. Paano na lang kung meron kang makeup, diba? Hindi ka makakapag-reapply. Kunyari, galing ka sa labas, tapos mag-reapply ka gamit to. Parang kailangan mo pa maghilamos kasi nga parang ang lagkit-lagkita ng face mo kung galing ka sa labas. So, yan. Medyo sticky siya. Hindi pa siya totally absorbed ng aking skin. So, hihintayin natin siya. Mag-update ako sa inyo, guys, kasi paalis ako, nagmamadali na ako. So, baka sasakyan ko na lang kayo i-update. Hello, everyone. So, parang 5 minutes na nakakalipas and na-absorb naman siya, pero parang medyo may pagka-sticky pa rin yung feeling. And maganda siya sa skin kasi nga medyo dewy yung aking face ngayon. Ayan. Hindi lang yata masyadong halata sa camera, pero medyo dewy siya. So, shout out sa aking pinsan na kasama. Oh! In love yata siya ngayon. Na all. So, mamaya mag-update ako sa inyo kung magkakaroon ba ako ng tagihawat o kung sobrang oily ba ng skin ko.
So mamaya malalaman natin kung ano bang sikreto, char. Kung ano bang meron sa sunscreen na to. Hello, masyado bang maliwanag? So yung face ko ay mag-aalas 4 na. Yung face ko hindi masyadong oily kumpara sa mga nakaraang araw na wala naman akong nilalagay na sunscreen. Yung sunscreen na nilagay ko kanina, lightweight nga siya, tama yung nakalagay doon. Non-greasy, pagdating naman doon sa non-greasy, hindi naman siya masyadong malagkit. Konti lang, yung normal lang na lagkit, ganun. Charlotte, ang ingay! Meron na kasi ako na-try na na sunscreen na talaga natutuyo sa face. Yung talagang wala kang mararamdaman na lagkit. May konti siyang lagkit, pero hindi naman ganun na nakakairita. Konti lang, ayan, medyo tacky yung feeling. Pero lightweight talaga siya. Tama yung nakalagay doon na lightweight siya. And bukas tatry ko siya underneath ng makeup. Tapos picture tayo. Tingnan natin kung meron siyang white cast. So, yun lang for today. Bukas na lang ulit. Today is the day. Today is Sunday. Ang gagamitin ko na lang foundation ay itong MAC Studio Face and Body Foundation. Palagay ko kasi wala tong SPF kasi madalas tong gamitin sa mga photoshoot. Kaya, ayun. Ito na lang magamitin ko. Ang shade ko dito is C2? C2 ba yun? Parang bigla ako nauhaw ah. So, mag-alcohol muna ako. So, since itong MAC Studio Face and Body ay ginagamitan siya ng kamay, ng daliri, para i-apply, mag-alcohol ako. So, yun. Wala naman ako actually lakad ngayon. Gusto ko lang siyang tawag nito. Gamitin. At ganun yung alcohol. So, ayan. Kakaligo ko lang and sure ako na malinis yung face ko. May mga pimples lang talaga. So, ito. Gamitin natin siya. Yung half ng face ko, lalagyan ko siya ng sunscreen. Tapos yung half ay hindi ko lalagyan. So, ito na lang kanan ko ang lalagyan ko. Tapos, magpipicture tayo sa loob ng kwarto. Tingnan natin kung anong pinagkaiba nila. Hindi ko lang kung tama yung ginagawa ko, pero feeling ko naman tama. Okay? So, habang pinapatuyo ko pa yung sunscreen, mag-a-apply na ako ng makeup dito sa aking left side ng aking face. And hindi ko na siya i-film guys ha, kasi para mabilis tayo. Ayaw kasi nang pinapahaba pa yung video. Hindi naman mga importanteng clips, diba? So, ayun. Nag-a-apply muna ako ng makeup and babalik ako sa inyo. Gusto ko lang share yung effect niya. Ayun, no? Yung dewy ng skin ko. Dito hindi. Char! Wala lang. So, ang gagamitin kong powder ay Studio Fix ng MAC. Ayan siya. Ang shade ko dito is NC20. So, ayan. Ang ganda ng foundation na to. Char! Ganda ko! Alam mo pa. So, magpipicture na ako sa loob ng kwarto dahil doon medyo madilim. Tingnan natin kung meron siyang white cast or... Di ba tawag doon? Basta merong white cast. Yun. Wait lang. So, lightweight. Yes, lightweight siya. Non-greasy. Pagdating sa mga... depende rin sa mga skin type. Kung meron kayong oily skin, mas mapapansin ninyo yung tacky feeling. Pero, since I have dry skin, hindi naman masyadong ganun ka-greasy yung dating. So, no white cast. Tinignan ko yung pictures kanina. Okay naman siya. Depende na lang kung ano yung gagamitin ninyong foundation or yung powder pang set ng foundation ninyo. Baka meron SPF. So, pag tinry nyo to, tapos yung namang foundation ninyo ay merong SPF. So, baka maiba yung itsura ng inyong pictures. Kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na. I-click mo yung notification bell para every time na meron akong bagong video, meron kang notification. Notification bell ba yung sinabi ko? Oo, yun na nga. So, yun lang guys. Thank you for watching this video. And I hope to see you again on my next one. Bye!